Hamdan Road. Ayan yung view dito. Sintayin natin yung bus. So dito yung WTC. Yan yung door office mga Bilabs. So nandito tayo sa Hamdan. Ayan. Ito yung ano dito. Road nila malinis. So ayan, maghintay tayo ng bus. Dito yung sakaya ng bus mga Bilabs. So, ayan. Sakaya ng bus. Hintay natin dyan yung WTC. Yan. Sa harap. So yung mga kabilang road ay puntang Alvin. So tayo mag-bus tayo. So dyan sa harap may Max. Tapos dito yung Do.